Ayan. Actually, of course, overwhelming. Talaga po, when I started venturing to films, we have a personal relationship ni Ate Vino. And it is a dream of mine also, coming into her world, actually, na makagawa ng pelikula with her. And ilang beses na po kami nag-pitch sa kanya. Marami po kami mga storyang pinitch sa kanya. And then, kahit hindi niya sabihin diretso, ayaw niya. Kasi na-realize ko pala, 200 mahigit pelikula na ang nagawa ng nag-iisang Vilma Santos. Ito pala paano mo natin. And then sabi ko, Ma'am, tigil na natin to. Anong gusto mong gawin? Kaya actually guys, ang Uninvited is a story na concept po ni Ma'am Vilma Santos. Ayan. So, ito po, ayun nga, kaya sabi nga po ni Direk, even though na R16 kami, it's still a family story. Ito po ay storya ng isang ina na ano po talaga dito is yung first time kasi gawin ng isang Vilma Santos, yung ganitong tipo ng pelikula. And then, halos lahat sila challenge din namin ni Direk dito. And I think, yesterday, the other day, pinanood namin sa first crowd namin. Mukha naman Direk, talaga namang na-pull off natin yan. Ayan. And siyempre right now, very, very excited po kami. Because I'm just telling you, Malyari is a great film. And this one is really, really different. Ibang klase po tinalon, not just the production crew. Actually po, si Direk po ay kasama po dito. Sila Direk Tonet, sila Direk Irene. Kung makikita niyo, powerful cast po yan. Pero powerful din po yung crew behind. Ayan, kaya talagang very excited po na nakasama ko po si Ate B dito sa paggawa ng pelikulang to. And of course, yung naging resulta, talagang ibang klase din tong pelikula na to. Very, very excited. Ayan. Kung excited po kayo, Sir John, I believe mas excited po ang ating mga Cebu media and the vlogger friends. Maraming salamat po, Sir John. Sobra naman, tangos naman ang ilong ko. Pero sa totoo lang po, kasi si Brian matagal ko na pong kakilala. I mean, bata pa yan. Pero hindi ko, never in my wildest dreams na mag-venture siya sa showbiz. And definitely, I'm very happy for him. Napaka-efficienting producer. Very hardworking. You know, no, I mean it. You know, one thing na pag meron siyang gustong gawin, hindi lip service eh. Action siya kagad. Yun ang gusto ko sa kanya. And I think sa panahon at paggawa ng pelikula, yun ang kailangan. And yun nga, totoo din po na madami siyang inilatag sa aking mga istorya. It's just, hindi naman po sa ayaw ko, pero kaya parang nagawa ko na. Parang, ibig ko lang sabihin po, sa tinagal-tagal ko na sa industriya. Pero correction ha, kasi matagal na po ako, pero I started 9 years old ha. Para ko malinaw. And now that I'm 35, hindi ko gusto tawa mo Nansa. Ibig ko lang sabihin, gano'n na rin po kahaba yung naging karanasan ko sa industriya ng pelikula. So, nung sinabi niya, ano na lang gusto mo? Eto, sinabi ko, may gusto akong gawin. Something I think that at this point in time of my career and my age, palagay ko, eto yung pelikulang pwede pa akong ma-challenge. And nilatag ko po sa kanya yung concept ng Uninvited. It's about a mother, and it's a mother, a grieving mother, and gusto ko yung istoryang nangyayari lang ng 24 hours. So, gusto ko yung makita siya ng maganda sa umpisa, pero pag pa-ending, papangit ng papangit. yung hulas na siya. It was just unfortunate that time na yun ang gusto ko, hindi ko alam yung gitna. Paano mangyayari yun? And yun na, mula po sa aming direktor na si Direk Dan Villegas, kasama po si Direk Antoinette Adaune, and Direk Irene, and of course our scriptwriter, none other than Sir Dodo Dayaw. Sila po ang nagbuo ng script with the help ng mga producers ng Mentor and Project 8. Binuo nila, nilagyan nila yung istorya ng gitna. At nung ipipresent po nila sa akin, oh my God. Pati na yung aming cinematographer, pati na po yung aming designer, lahat
Nilatag na po nila sa akin, pati magiging itsura, and at the same time, ang isang nagpa-thrill po sa akin ng napakalaki. Kaya sabi ko, shooting na tayo, ay nung malaman ko yung cast. Yung sa totoo lang po, imagine I'll be working again, sana sabi ko tanggapin niya, Aga Mulak. At tinanggap naman ni Mr. Aga Mulak. Thank you. Dahil kung hindi po, inaanak ko to sa kasal eh, isosoli ko yung kandila. sabi ko sa kanya sa telepono, pag ito hindi mo tinanggap, sosoli ko na yung kandila sa inyo ni Shirley dahil ninang niyo ako sa kasal. Sabi niya, sige, shooting na tayo. And then another excitement that I got when I learned that Nadine will be in this movie Uninvited. So sabi ko, oh my God, ito pa lang, parang gusto ko nang i-shooting. Because hindi po sa show business, hindi all the time, meron kang pagkakataon makasamang magagaling na aktor. Imagine we have Mylene Dizon here. I mean it. We have Tirso Cruz III. RK Bagatsing is here. Cholo, si Ron, and then kasama pa namin si Lotlot De Leon. Kasama pa namin si Elijah Canlas. And then also Gabby Padilla, who also played my daughter in the movie. And imagine, kasama namin si Gabby Padilla, kakapanalo lang niya ng Best Actress sa Cinemalaya. Katay si Marian. Sino pa? Baka may nakalimutan pa ako na ang gagaling. At Noni Buencamino for cameo role lang, pero we have Noni Buencamino, Gio Alvarez, si Ketchup. Ano pang hahanapin mo? Directed by Dan. Tatlo po ang director namin dito. Pag may ginawa kaming eksena, di ba? Pag may ginawa kaming scene, tatlong nagbabantay ng director sa monitor. Hindi namin alam, pasado ba o hindi? Pasado ba o hindi? Another take, Diyos ko, challenge sa amin yun mga aktor. Pero I guess when you see the finished product, I think this movie, I can say that really, all of us, we really can be proud of this Uninvited movie. Something different that we can offer our audience. So, I hope yung excitement na to maipasa namin sa inyo. Yan ang background ng movie namin, Uninvited. Maraming salamat, Ate B. Parang gusto na natin December 25 na bukas agad. Cruz III, the question is from XFM Cebu. What unique approach did you take in portraying your character in Uninvited? Actually, the uniqueness of my role came from our director. Kasi usually ako matagal na rin ako sa pelikula. Medyo matanda lang ako na isang taon kay B. 35 siya, 36 ako. Sensya na ako kami, mga artista ko minsan may pagkasinungaling talaga. Pero kidding aside, it was, lahat naman kami unique yung character, pero with the guidance of the director, kasi you can only give life to a character kung maipapaliwanag siya yung mabuti nung magdidirect sa'yo, kung ano yung kinakailangan mong gawin, at kung ano yung hinihingi nung pagkataong ginagampanan mo. And at the end of the day talaga, the excitement was being able to, gaya sabi ni Bill, being able to work with this cast. This is really an ensemble cast that may babalita po ako sa inyo, hindi ho biro ito, totoo po. During the shooting, doon yung makikita kung gaano katindi mag-concentrate si Miss Vilma Santos sa kanyang character na piniplay. There were times po na umaabot ng 140/90 ang blood pressure niya dahil doon sa demand po ng role na tumataas talaga ako. Kuminsan may dumating pa pagkakataon talaga natakot kami lahat dahil umabot ng 140/100. Ayan. Pero dahil lang mas pagbibigay buhay niya rin sa karakter na ginagawa niya. Talagang doon mo makikita yung pagka-professional ni Miss Vilma Santos. Now, as far as I'm concerned, ako nagpapasalamat lang ako na naging bahagi ako nitong pelikulang ito. Because it's something that, sabi nga na lahat kami, something that we can be really proud of at isang malaking karangalan na maging si director. Kaya, basta abangan niyo po, marami po kayo eksenang ikagugulat dito sa pelikulang ito.
makikita ninyo. Mauunahan nyo rin siguro kung saan yung mga parting tumaas ang blood pressure ni Miss Pinasal. Maraming salamat, Mr. Tercio Cruz III. Sir, excuse me, may I butt in? With due respect, Tercio Cruz, hindi ko hypertension yun. Pero totoo po, nag-140/90 ako. Pero yun po dahil sa taas ng emotion na pinagawa sa akin ni Direk. Hindi hypertension sa sobrang hirap na pinagawa po sa akin ni Direk Dan Villegas. Mabuting malinaw, Tercio Cruz III, ha? Maraming salamat po. Okay lang po yung 140/100, Miss V. Basta may baon po kayo. Okay, we have here. What were the biggest challenges you faced while working with your co-stars in the Uninvited movie? Siguro po, lahat yun, lahat yun talagang grabe yung pagsubok for me. Kasi kung titignan po natin yung cast, kumbaga ako po yung pinakabata dito. Ako po yung pinakabago. And then in experience, showcase po, syempre, kumbaga ilang dekada na or ilang taon na po. Ako po yung Napupunta tayo sa edad dito. May problema ba kayo sa numero? Sa edad? Hindi ganun. Okay, mabuti lang yun. Kasi merong pinakabata, may matanda, may... Parang Sorry. nag-invited ako ah. Hindi po, ang gusto ko lang sabihin kasi, as Ron, I can't really imagine na makaka-work ko yung mga dati ko lang pinapanood. So, Ganun pa rin po. Nakakasakit ka na. Hindi ko po Kaya yun, dami ko pinapanood kayo na dekada. masyado kasing seryoso eh. Kasi hindi ko pa binabanggit yung papa ko, yung mama ko. Kaya yun po, yung pressure talaga sa akin that time talagang sobrang hirap, sobrang bigat. Tapos nung first day ko, nakita agad ni Direk Dan na parang talagang kinakabahan ako. Especially kay eksena ko po si Miss Nadine. So, nag-usap kami ni Direk Dan, sabi niya sa akin na, bro, talagang kinakabahan ka. Chillax ka lang. Then sinabi niya na kung kinakabahan ka, mas kinakabahan sila. So, lahat po kami sa set kabado. So, yun po, sobrang kabado talaga kami. Pero nagpapasalamat po ako kay Direk Dan kasi simula ng first day, hindi niya po ako pinabayaan kila Direk Tonet, kila Direk Erin. So, naging hands off talaga po sila sa bawat isa sa amin. Hindi ko po naramdaman na baguhan ako. Especially nung ka-excited ako po si Kuya Aga. So, ayoko na ituloy eh. So yun po, sobrang nagpapasalamat lang ako and sobrang grateful po ako na maging part ng cast ng Uninvited. Thank you so much, babe, for that answer. And the next question is for Cholo Barangay. I was well guided by our director, Dan Villegas. Nung look test pa lang, nagbigay na siya ng specific details of homeworks and kung paanong atake ang dapat namin i-atake sa bawat karakter na ginagampanan po natin. So, sana nakatulong direct pero kinabahan ako ng sobra nung prepared lahat ng mga binigay na details and mga specifications ng aming characters. So, we were guided well. Ayun po. Maraming salamat, Mr. Cholo Barangay.